Ay, tumaob. Ala. Tumaob! Tumaob! Tumaob. Ay, oh, sige po. Ikaw sa unahan. Hindi ikaw mahawak ng kamera. Hindi, mabigat nga ako. Dad, pag ganun yung banana boat, hindi pa ganun. Ikaw magaan ka. Nakahawak kayo mabuti. At saka, halimbawa, tumaob kayo, hawak lang kayo sa life jacket. Topo. Yan, ano? Safe naman yan. Gusto nyo ba yung nataob? Yung pag-ganyan-ganyan po. Gusto nyo gano'n? Extreme. Pero usually, pag gusto nyo kasi natataob, dito namin sa tapat ng resort pinapataob. Ah, sige po. Para diretso, ano na sila sa shore. Yun yung gusto nila eh. Sumakay nga kami sana sir sa Hurricane. Yun. Grabe, nakakaya. Gusto kong bumili ng kaya lang nakakatakot, igawa ng mati. Opo, nakakatakot. Opo. Diyos ko, parang na Tapos papatry ko rin sa inyo yung towable. 3 lang na nasakay nun. Sige Yun, po. intense din yun. Wow. Yung Para tatlo, siyang sofa. oo, yung ano, Oo, mahal tatlo yun. nga. Okay, ready guys? Okay. Saan si Habi? So, ayan po mga kabayan, mag-banana rides muna kami. Ayun na, nandoon na si Sir Henry. Yay! Maka-experience tayo dito ng banana boat dito sa Escape Beach Resort. Yes po mga kabayan. Okay, jogging muna tayo. Bawasan gas. Make sure na hold it tightly strap. Ayan po mga kababayan. So, ito naman yung magbibigay sa kanila ng magandang alaala, no? So, sasakay sila ng banana boat. Tapos, di na kami kasi naranasan na namin eh. Ito, first batch po si Madam Lori, Team Lori Driver, si Sala Atilo. Atilo, first time hindi? Oo. First time? Opo. Pero nagano na kayo, nag-sunblock na kayo? Oo. Ayun, ang importante para di masunog. Mahal ang ano. Kaya Ticha, first time, banana boat? Yes. Oh, first Ito, time. first time ko excited. First time. Nakahanda ka na? Nakasunblock ka na? Talaga? Kanina pa pag dilat ko, ganun na. Talaga? Galata. Yan na. Sama ko kay Nay. Dapat na lang ako dito. Opo. Wow. Ang galing talaga dito sa ano? Sa Escape Beach. Yan. Bata muna. Ben. Unahan ka para magaan. Yan. Tay. Bakit? Yan. Atilo. Ako gitna kasi mabigat. Gitna ka te. Mabigat na. Maray kamera. Dari. Ikaw na tayo. Sana mo kapiyak eh. Sana mo kapiyak. Pero may second batch ano? Yes pa. Ano na lang? Second batch ka na lang. Second batch. Para ano lang sila. Masyadong bibigat pa. Ay, kawawa. Ganyan po ba yung paa, Sir Henry? Bye. Okay, ready? Joy! Hawak. Thank you po, Sir Henry. Joy the ride! Okay, so let's go! So, ayan na mga kabayan. Ay, Diyos ko. Hawakan mo ako, Lolo. Hindi, umawak ka dyan. So, ayan po mga kabayan. Nihilain na kami. Yay! Parang kinakabahan ako dito. Parang hindi yata kaya. So, umpisa pa lang. Sumigaw na. No?
Doon sa Alaminos, no? Hindi, mamaya mas mabilis. Sa Alaminos. Yay! First time mo, Lo? Sige. First time mo rin mahulog ngayon. Walang tukahan, ha? Ay, Diyos ko, ganito. Ayan na, ayan na. Abangan ano ang mangyayari. Woohooy! Woohoo! Woo! Grabe, Diyos ko, lumipad yung espiritu. Ayan na, ayan na. Woohoo! Magaling kumapit. Magaling! Magaling! Grabe! Muntik na ako nalaglag! Ba't sa dulo? Bibigay ko si Inday. Sa akin, ako unang tama ng tubig. Yung mata ko kasi alat. Ako ang unang ng tubig. Galing kayong bumalanse, walang nahulog. Muntik-muntik na Kapit na kapit. Ha? So ayan po mga kabayan, nakakatakot. Buti nilang magaling humawag itong mga kasama ko at bumalansi. Kaya wala. Ang saya-saya. Yes! Ay. Malalim ka. Galing bumalanse. Pero last, bumigay. Doon pabigay. Yung last. Ayan. Lutang pala tayo. Good night, good morning. Wala mo kami ng picture, kuya. Sige po. Ay, parang mas mahilig sila dyan kaysa sa doon. Mga bata. Ako na lang ang gawin mong... Sa'yo nang ipit ni
Tita Malu. So ayan, second batch po mga kabayan. Grabe, nag-enjoy. Kasi, ito sa bagay. Ako, pagsakay pa lang, wala na. Kami na lang ni Bunso, dalawa. Wala na. Tama po, Sir Henry. Ito, magaan. Ay, siya sa... Pag makita Ay, sa unang kabunso. Ay, natanggal anak ko. Mali, balik mo na ako. Mahulog na kaluluwa namin. Walang katakot-takot, nakadudol sa labida. Dalawa sa labida. Si Bonso, di ano? Bunso, anuhin mo yung... Uy. Tem, may mic ka, Tem. Doon na makakat. Hindi magkasampa-sampa. Isa pa. Oh. Umawak ka ng ano, Bunso. Isa pa? Si Bonso na sana, no? Higit na kayo. Mabigat naman tayo nila. Extreme daw, extreme! So, tingnan natin yung second batch ngayon. Kung magiging matiwasay ba ang kanilang pagsakay. O, kalmado muna sa una. Siyempre, pag-naan ka muna mga kabayan. Pero mamaya doon muna talaga maramdaman yung extreme talaga ng banana boat. Dito lang yan sa Escape Beach Resort. Ayan. Ay, tumaob. Tumaob! Tumaob! Tumaob. Tumaob yung banana. Sobrang Kabigatan. sobrang bigat. Sobrang bigat. Tumaob, grabe siguro. Grabe siguro ang ano na bigat, no? Hindi, lulota naman sila eh. May ano naman eh. Oh, ayan, oh, nakasampa na. Pagliko? Oh, pagliko. Siguro mga kami, sobrang bigat. Kaya nga 5-5 na lang. Dapat, 6 po yan. So, ang ginawa is 5-5 na mga kabayan. Siguro hindi marunong bumalansi. Bakit kami kanina? 'Di ba? Sobrang extreme na. Pero nakayanan namin. Sobrang bigat kasi ng mga kabayan. Hindi na makasampa-sampa. Alam mo sa bigat natin, eto na. O ano, kaya nyo? Wala pa kami na... Oh, nasa na? Dito pa lang tayo, lumubog na tayo. Ba't sinalubog nyo? Bakit kami na ano? Oh my God! Akit na kayo. Akit na. Ano? Ano, wala sa balance kasi.
Okay na. Ano ba yan? Umpisa pa lang ang malakas eh. Yung ano? Wala, nakainom ako. Nakainom na niya. Kaya sa amin kasi. Kaya ba today? Kaya ba today, guys? Kaya tayo. Experience! Oh my God, first time. Kala ko na, na-excite na ako eh. Paano tumagilid tayo lahat eh? Yung pinakamay budget mamaya sa pinakahuli. Sige po. Ano nangyari? Talagang susubsob to. Oh, pero meron namang naka-life jacket naman, safe na mga kabayan. Tapos agad-agad ay i-rescue naman din sila kaagad. Siyempre. Ayan. Kasi tinatanong sila anong gusto nyo. Yung sakto lang o extreme ay gusto din lang mabuwal mga kabayan. Kaya yan binuwal. Gusto yung extreme ha? Oh, ayan. Ang napala na mga kabay kasi nag-request na extreme daw. Hala, sige, para maka-experience. O, ngayon, na-experience talaga nila kung paano mabuwal. Hindi na makasampa. Si Bunso lang na yung nata. Si Bunso lang ang hawak kamera. Ha? Si Bunso lang naiwan. Si Bozo yung nauna? Naiwan. Ano yun? Si Bozo lang naiwan? Oh, yun na may hawak kamera. Hindi. Lahat sila. Ha? Lahat sila, di ba? O, lahat sila. Kanina, kanina nga gusto ko rin mabuwal mga kabayan ay talagang akala ko nga mabubuwal din kami. Hindi naman delikado. Oh, hindi naman delikado. At saka talagang ganyan. Talagang ganyan mga kabayan. Gusto natin na. Kasi mas gusto namin yung ganyan. Ma-experience. Tugtog siya eh. Sabi ko delikado yung tugtog eh. Hindi na hindi na makasampa. Hindi na makasampa. Dito na lang kami. Sobrang bigat na mga kabayan, hindi sila makasampa sa boat, no? Kaya doon na lang sa naghihila mga kabayan, doon na lang sila sa sampa. Super bigat nila. Oh, ang lalaki kailangan na nilang papayat. Yung kami kanina na gusto namin maging ganyan, hindi nangyari. Gusto ko talaga sabihin namin, sige, extreme. Eh, may third batch pa mga kabayan. Ewan ko lang kung gustuhin pala mag-request pa sila ng extreme mga kabayan. Muntik na ako mag-rescue. Nagugubad na ako ng sombrero. Pasampahin ko sana doon. Ang sarap ng experience sila. Dapat kanina tayo no ganyan. Yes, first time! First time masobsob! Ay, bote nga, na-extreme kayo eh. Kami nga gusto, ayaw. Ay, kami nga gusto kaninang mabuwal, ayaw. Kasi sa iba, tetra yung sinasadya ito. Oh, talagang iba mga kabayan, gusto nila yung ganyan. Talagang sinasadya. Kasi yung iba nagre-request talaga. Experience. Experience nila. Pag-iikot siguro, kung mag-iilip. O pa. Siguro liliko na. Para sa mga budang din. Puro kasi mga mga chabirorotan. Puro mga payat ang sumakay. Biro mo, si Bunso pa lang. No, di ba? Elepante. Yung tita niya, elepante din. Oh, Diyos ko. Kaya bumigay. Yung tito niya. Ay, pinsan. Ay, Diyos ko. Ano, kaya pa? Ano, kaya pa?
Pag gumanyan, ganun din kayo ah. Para kayo mga budangdeng. Basta wag kayong bumitaw ah. Let's go ah. Okay, sige, let's go. Wala yung tali. Yung tali. O manda. Let's go na pero umanda na nga. Excited. Tapos di ba punta sa yung ano. Balitang araw, perfectong trip sa buhanginan ng saya ng grip. Ting buong barkada, ready na lahat sa skip beach. Walang kaba, trip agad. Life is check, kapit ng mahigpit. Tuwad sigawan, di na mapipigil din. Alon ay taas, parang roller coaster. Pero ko lang, walang atrasan, master. Sabay-sabay, sagay sa banalabot. Dili at tawanan habang kami afloat. Sa dagat ang abulit, sobrang saya legit. Sa bawat pagsag memories na ulit. Wave after wave, hindi mapapatalo. Kahit mahulog, bangon ulit. Dana na bros, Cape Beach vibes, walang katulad. Sa bawat sandali, saya ay sagad. Hangin sa mukha, buhok kay gulo, pero Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.